Hello, good morning! Welcome back to my channel, Tax Tutorials by Feli Guillermo. Ang aking video ngayon ay tungkol sa manual filing and payment of BIR Form 0605. Ito yung form na ginagamit sa pagbabayad ng annual registration fee sa Bureau of Internal Revenue. Ito yung form, sample form, fill in all applicable spaces, mark all appropriate boxes with an X. Item number 1 for the calendar, X. Number 2, year ended 12/2024. Number 3, quarter, not applicable. Number 4, due date 01/31/2024. Number 5, not applicable. ATC MC180. Ang MC180 ay alphanumeric tax code for registration fee of non-VAT and VAT taxpayers. Number 7, return period 12/31/2024. Number 8, tax type code RF. Background information part 1, number 9, tax identification number. Isulat po ang inyong tax identification number. Makikita po iyan sa iyong certificate of registration. Number 10, RDO code na sa bandang taas ng iyong certificate of registration. Number 11, taxpayer classification individual. Pag mga self-employed individual. Pag non-individual naman, for example, corporation, one-person corporation ka, lagyan ng X itong box ng N. Number 12, line of business. For example, sa akin, retail sale on internet. Makikita din yan sa iyong certificate of registration. Number 13, taxpayer name. Dito sa taxpayer name, kapag individual po, ang format ay last name, first name, middle name for individual taxpayers, then registered name for non-individuals. For example, sa corporation, C5 Builders Supply Inc. Huwag po kayong magkakamaling isulat dito ang inyong trade name kung kapag kayo ay self-employed individual. Yung iba kasi trade name yung sinusulat. Hindi. Name nyo po yan. Number 14, yung telephone number. Kung wala naman, not applicable, skip nyo lang. Number 15, registered address. Kung ano po yung address nyo sa certificate of registration. Zip code. Yun, sa akin 1630. Zip code ng inyong address. Number 17, manner of payment. Lagyan ng X ang others, specify registration fee. Type of payment, lagyan ng X ang full payment. Then, dito sa computation of tax, number 19, sulatan ng 500 pesos. At saka sa number 21, sulatan din ng 500 pesos. For voluntary payment, isulat dito sa line ang iyong printed name and signature. Kapag ikaw ay authorized representative, lagyan mo dito ng title or position of signatory, authorized representative. Sa mga corporation, ang mga pumipira, president, treasurer, or kung sinong authorized sa company na mag-sign. Dito tayo sa details of payment. Kung cash payment, lagyan ng 500 pesos sa line number 23. Ang BIR Form 0605 ay pwedeng makuha sa BIR Revenue Office District na malapit sa inyo or pwede kayong mag-download sa website ng BIR. Kapag nasulatan na ang BIR Form 0605, pwede nang dalhin sa bangko para bayaran. For example, ng bank na tumatanggap ng BIR tax payments ay ang Bank of the Philippine Islands. Humingi ng BTR BIR deposit slip or payment slip. Sulatan ng date, January 3, 2024. Yan yung date na nagbayad ako. Taxpayer name, TIN, kopyahin lang sa iyong BIR Form 0605. Tax form, sulatan ng 0605. Tax period, 12/31/2024. Tax type, RF. Isulat din ang iyong taxpayer's contact number and taxpayer's business address. Sulatan ng amount sa cash, 500 pesos.
Kapag tapos ng bayaran ang BIR Form 0605 sa bangko, ang iyong copy na validated na ng bank ay dapat naka-display sa iyong place of business. Hindi po itatago. Naka-display, nakapaskil sa iyong place of business. Sana po may natutunan kayo sa aking tutorial video ngayon. Maraming salamat po sa inyong panunood. Please subscribe to my channel and share my videos. Bye!